Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo i Jennifer Salenka. Areni na rin mga regular balita ang yaning Miyerkules, August 28, 2024. Manyaling karnining babi king palengki Mexico, Mary Takla, pauli ning bala ning ASF. Ear health assistance, karing kaya nakang kabalen, idake na ning Kapitolyo. Ilang mga pulis pumatay para sa kota at reward noong war on drugs ni Duterte, ayon kay Police Lieutenant Colonel Espinido. Sheila Guo at Cassandra Leong, pinakakasuhan na ng DOJ. At pagpapatupad ng no RFID, no load, no entry policy sa mga expressway, iniatras na sa October 1. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Bingaliwang aktibidad. Nakabalen, mga karehiyon at Kananing pandemya, kababalwan po karing pengari ating anak, edad 7 pababa, amiki problema king balugbog. Ating yapong programang ikasa ing provincial capital na ning Pampanga, amamiasaw parikil king ear health. Pakibalwanta mo po ing aliwapang detalye king balitang ay ni. Pauli na ng importansya na ng hearing king biyanan ng medong ataw lakwas na kimpa makitalamitam kareng aliwa. May kaprograma inyang kapupulmerwan ng Domingo ng Agosto in provincial capital na ng Pampanga, kambe ing Starkey Hearing Foundation. Makaparikil ni kareng pamamaya libreng hearing aid kareng kabalen ating problema king balugbog. Aparte king libreng hearing aids, may kalibreng konsultasyon mo naman, orientation at active care services kareng pasyente. Samantala king may sabing programa ang minabot at lungaldo, ela pa murin may salugsugan ding hanggang kabalan ng mga ilangang saup, karas king ear health assistance. Inya naman masaya ng belitang Governor Dennis Pineda karing kabalen, ing implementasyon na ng karelang programa, a free hearing aid for Kapampangan kids. Ang target po natin mga beneficiary ay nasa 500 bata po. Ang edad po ay 7 years old and below na merong problema ho sa pagdinig. At yung mga bata na meron hong problema na nagkakaroon lagi ng infection sa tenga. May ka-preliminary examination king Brenzigao Convention Center Sabado, August 31. Magumpisa ang registration king alas 7 ning abak hanggang alas 12 ning ugto. After po na registration, i-examine po yung mga anak natin. And pag nag-qualified ho sila, kasama ho sila sa mabibigyan ng free hearing aid. Ito pong hearing aid na ipinamimigay ho ng provincial government na to ay modern na po. Hindi po ito yung mga ordinaryong hearing aid lang. Magandang klase po ito, top of the line. Kaya yung edad po na tina-target natin is yung 7 years old and below kasi po yun ho yung best age para dun sa mga batang may problema sa pagdinig at magkakaroon pa ho ng pagkakataon na makapag-aral ang mga bata ho. Nung sakaling ela ma-accommodate nga at magkulangan ng 500 slots, makasadyaya ka ng magalat karagdagang pondo yung Kapitolyo para kanini. Magpa-flash po kami ng contact number sa inyo at format ng free registration na through text. Pwede nyo gawin yun para kung sakali ho pagdating ng Sabado, naka-advance registration na ho kayo at mas mauuna po kayo ma-accommodate. Okay? Sa lahat po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw. Kaya rin na ning long weekend, extended yaing good vibes para kareng mapilang motoristang kabalen, pauli na po ning rollback kareng produktong petrolyo. Nung magkano ya ing mibabang presyo, pakibalwan tayo king report ng Lizan Morten.
Gamit ing kayang kolong-kolong mag-deliver yang danum king syudad San Fernando y Alan. Pero ngening Martes Sabak, sinaryana pa mong magpakargang diesel bayo no puntalan ding kayang roto. Balita na kasing migbabaya presyo yung crudo, ngening paruminggo. Yung pagbaba ng gasolina, malaking bagay. Sana lalong bababa pa. EJ naman na pane magpagas bayo ya mag-NLEX Palwal, Pampanga. Naneka no babante ning presyo ning gasolina. Matas na kanong taga na yung presyo na ning panyalwa na tatinya mong makasariang ulaga para gasolina. Anya bala na kanu nung makapilan niyang litro king kayang budget. Sanay na kami yung matas ng gasolina. Siyempre, lagi na pong matas Bira yan magbaba. Agpangking Department of Energy o DOE, kulang adwang pesos ing bebara ring presyo ning diesel. Migit pesos naman ning mibabaking presyo na ning gasolina ampong kerosene, antimo kening meto nga gasoline station king Jasa, Ciudad San Fernando, ape patupad oil price rollback nanding alas 11 ning abak. Anya naman ning kabalentamong ibodyo amumunta Manila balang Domingo, semantala na ing pamikatagun. Sobrang makatipid kami kanyan. Ikaming driver kay ni kayong Pampanga. Kaysa king Manila, mas matas yung gas ka rin Kumpara kayo ni, laway mo naman magkanya mo, 54. Kumpara ka rin, 60 or 61, something like that. Agpangking DOE, migbabayang taganayang demand na rin produktong petrolyo, king mabilo gayato anya migbabayang presyo ni ning paruminggo. Anyang milabas sa Domingo, mitas namang migit pesos ing price per liter ning petroleum products. Base pa king DOE data as of August 21, at tune king 8 pesos ing net increase king kada litro ning gas, kabang 5 pesos and 95 centavos naman ing net increase king diesel per liter. Yako po ing kaya kayong talasuyo Lizan Morten, ating pusong makabalen. Makasadya ng milansarya ni Setyembre ang kadwang edisyon ng Talabaldugan. Metong ya po iting diksyonaryong Kapampangan, peg sumikapa ng abuo ng kabalentamong Kapampangan Language and Culture Advocate, ay Joel Pabostan Malyari. Banwang 2011 ninyang lumwalya ang first edition ng Talabaldugan English Kapampangan Glossary. Manibat kano kanita, peg sumikapa na ng Malyari na mas magiyang komprehensibo ing mesabing reference material. Kay bat ning 13 banwa, oy nina, abuo na ing Talabaldugan Edition 2. At iya kanong English Kapampangan at Kapampangan English Dictionary iti. Mas dakala kanong termino Kapampangan ring mayakit king libro na atin migit 4 aralan abulong o pages. Pepalubdala naman kanu ding mialiwang amano, agagamitan ka ring aliwang lugal keti labwad Kapampangan. Nung lawen pareho ya mo itang datang na, wala itang ini comprehensive yung masasabi. It's not because nakarakal din lumang matwang malalam ang kamampangan. Nung miragdagan niya kasi tamino na, it's more of a glossary. Balamit ang synonym to synonym niya. Pag itang entry to another entry, makanyan. So at the same time, it's more of English kay bat lawen nanya king kamampangan. So this time, aluyang dake. At niyang peka doang balamo peka dake ating itang diksionaryong English Kapampangan niya. So, tangapit ang getang edition 1 na masasabi. Ketang kaibat at niya metong adake, it's Kapampangan English naman. So, ratang bisang mabiyasa lang, di mo, i-encounter lang word Kapampangan niya kanwar, kaibat, balo lawende, ay ni pala, brin na sabihan. So, English itang metong. So, kalun dake, ang mas malating dake, atin itang more of the basic things about Kapampangan, tang kayang peka malating kwento, makanaya minibat, itang kayang mapping, makanaya itang parempaman ni Gaya Mino na makadaki lang agad. Yakay pumama ko magbalik kayong balen at balita.
Ina naman mo yung eme kibalo king peka pamosong pamangan kayang mabilog ayato ameni batan kete syudad Angeles, Pampanga. Apin ni metong karisang kanong bakit ning Kapampangan, balo dararing sabla ang mga galing karas king pa magluto. O balo yun ako nano yung amanwan ko. Wa, istuka, yung Kapampangan's pride as sisig. Inya pang banwang 1732, agpangking diksyonaryo ni Kasilang Fraile Berganyo, kanita de paamano ning sisig aburi ng sabyan is to snack on something sour. Anya naman bayo na pang may uso ng miyayaliwang versions na nini, ing metong kaning sinikat, ing sizzling sisig na ning Angeles. O rin ring sangkap bang kanita makakapagluto karing sizzling sisig. Mantekilya, kalamunting, asin, vetchin, larang inanis, deldak apaminta ning nang ate naming manok, sibuyas ang popang ning nang aligang babi. Sa kami igogo kaya binaningning ng ate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay ba't pulisan mo yung mantikilya yung kaya kang sizzling plate, tsaka may ibulus yung sisig. O, daramdaman mo ning sasalit sa tinuluto mong sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang pong lara. Oy tana, atin na kang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka. Experience and discover Japan. Only here at CLTV 36. Ngening kauran, makasadya na kakabalen, o rin dapat gawan, kabang ating bagyuking ke kayon lugal. Magsadyang flashlight sa patapamangan, danumainuman, baterya at first aid kit, ang makadato king pidukanan ay alima mabasa. Patselulbog na, patdanying main switch ng kuryente. Isaralareng gripo at siguraduan na makasaraya yung tangki ng LPG. Nung lumikas kayo, dalayo lareng importanteng dokumento batang aywasan ng pangasirada rin ni King Albog. Manatili pa mo rin king kilop ng bale ang gaking mayari yung bagyo. Pero nung kailangan ng mag-evacuate, siguraduan yung makapatdaya yung main switch ng kuryente, makasaraya yung tangki ng LPG, at makasusi ring pasbul. Ela mo naman kakalingwan dalanding gamit pang emergency. Makiramdam king radyo o manalbeking CLTV para kareng anunsyo rigid king bili ning panahon. Malyari mo namang tumutok kareng social media pages ng CLTV 36. Makatuto kayo pa rin, King Balen at Balita. Kanya-kanya nung diskarte ring magtindang babi, King Mexico, Pampanga, bang ena malugi, King matumala benta, pauli na po ning bala ning African Swine Fever. Sinigurado na naman ning lokal na kapanibalan, at kontrolado ra ang sitwasyon ng ASF, kareng piggery, ampong palengke. Aning report ng Lizen Morten. Ama na nepang EJ Ron Lennon King kayang apo ing pwesto ngay nikim palengke na ning Balen, Mexico. Aminado yang meritak lareng sasaling karning babi manibat anyang abalitan dareng kayang suki, amig positibo ya king African Swine Fever o ASF, ing babing menibat king metong a farm, king karelang Balen. Kasi balada rin tao, porket mausunin naman itang ASF pa ito, ela si prem babi. Kaya ni Mexico, garantisado naman na safe naman rin babi pititin dami. Actually, patse balo mi na mitoran yung babi, emiya basta-basta papalud keni. Agnes de la Cruz naman, 15 years na kanong magtindang karni. Naman kano bayo ing bala na ning ASF kareng kalupa ng magtinda. Yanaring may tumaling babi, bewasa na nemo ing kukuna ng supply, bang eya malugi. Patse po ting ASF makanyan, tumatik po magmatumalay karni babi. Gawan mi po halos 50% kaya kami panindo.
ibawasan mi na po. Bang kanita, kaya masyadong apektado. Agyang at tsuya ing bantana ning ASF, ing pamamangan babi, bawal. Para kareng magtindang babi, kening pampublikong palengke ning Balen, Mexico, kailangan dala mong salugsugan, den kaya katamong manyali, ing sasaluan dang babi, anti mo ing meat inspection certificate, anti kanini. Enoman kano dapat tumakot deng manyali. Aldawan naman kasi ing inspeksyon kareng babing lulub kim palengke ning Mexico, anya makasigurado lang kontaminadong ASF deni. Saka po kaya kaming katayan, AAA permit siya po. Kaya kami mga ate, kahit no ka rin. Mabiyaya pa po yung babi at yun na pong mag-inspect. Nung masakit siya, din na po palog kayong katayan. Kanya, sigurado naman po rin kaya kami kakatata na babi. Kami po mag-backyard. Puros kaya po kayong piggery. Base king report na ning Department of Agriculture mig positive yaking ASF, ing babing menibat king meto nga farm king barangay Tangle, Keti Balen. Sumangid na nini, may nalakaran niya Mayor Rodencio Gonzales, aala naman peligro king mangan lang babi ren kayang sasakupan. Ganakanda mo sana kanunong no ka rin lasaling babi, at ting pamisalida king palengke Mexico, sigurado la kanong dinalan king inspeksyon. Panabili naman na ting kaya katamong babi ngayon, yung uling ating sakit ASF, panabilin ko sana maging maingat lang kayong karelang pamagtinda at maging mitikuloso la yung pamanyali babi na titindara. Kaya biyaing barangay Tangle, kareng migit apataralang barangay king mabilog a Pilipinas, amituran ASF, base king dato sa pepalwal na ning Bureau of Animal Industry anyang milabas sa Domingo. King Pampanga, magdili-dili ang balening Mexico nung no ka rin niya medetect ing may sabing sakit na ning babi. Pauli niyan, 5 ng barangay ing may apektuhan ASF king Central Luzon, at Luking Bulacan, metong Tarlac, at metong Keti Pampanga. Paganaka na ning DA, taganayang mabilis mikalat ing ASF, lakwas nice tong kauron. Maragul mo naman kanong epekto ing masaleseng pangakutkut ka ring babing apektado na ning ASF, ampong pamagpuslit babing edinalan king inspeksyon. Apin deni rin pakabantendangin ning lokal na kapanibala ning Mexico, kapamilata na ning checkpoint ang makatanod malapit king gate na ning Pharma Penibata na ning ASF infected na babi, ampo king boundary na ning Ciudad Angeles. Bale po, dito po talaga, boundary siya, and then mas malapit sa farm at makikita po namin. Kung may lumalabas po o pumapasok dyan, inuhold na po namin dahil nga po sa mga may sakit sa yung bubble nga na-issue. Kailangan din natin masiguradong safety yung mga ating kababayan, mga taong bayan. Samantala, makasadya na emang mag-rollout bakuna kontra ASF ing Agriculture Department, kareng sablang local government units kim Biyernes, August 30. Yako puwing kaya kayong talasuyo Lizen Morten, ating pusong makabalen. Sinlaglagyalingan ding may kapatad na kabalenta mong visual artists kay merapat Government Service Insurance System o GSIS National Arts 2024 competition. Deti ring Pereras Brothers at ubong syudad ng Angeles. Katambal ing Art Association of the Philippines, banwabanwayang mika makaniting ligligan ng GSIS. Nganing 2024, ing kalabing siya mabanwan ng kompetisyon ng nukarin ing tema, happening Bagong Pilipinas campaign ning Administrasyong Marcos Jr. Megparalala kanong entry da ng representation category ding may kapatad Eduardo at Edu Pereras. Ing entry ng Edu nating titulong We Rise by Lifting Others, ing grand winner kabang second prize siya ing obra ng Eduardo na miki-title Natutunan sa Nakaraan inialay sa kasalukuyan. 745 la kanong artworks ding meging entries king ligligan IT. May katanggap yung kapit ng ₱1 si Edu ang timong champion. Samantala, 4 la kanong mikakapatad na lalaki di Edu at Eduardo. Ilangan visual artist la, inya mipapanyaw la king pamangawang miyay liwang obra. Edu Pereras ingikwa ng Edu Pereras sa grand winner king 19 GSIS National Arts competition. Karen po siguro ng artist kalubo ko siguro pag-start tamongan talaga king ala eh. So medyo masakit siya talaga yung paso na apili tamo. So
ito, siguro magtuloy-tuloy tamo mo, may stop siguro. Kasi pa siya mag-stop ko, bala mo may sambut na kagatang kahit mo eh. So, kami mag-start kami nga may kakapatid makanyan. Pero as a team kami kasi, 4 kami tambing. So, gastos mi nga, pumunta kami Manila before makipag-competition. Umunang competition mi Manila talaga in GSI. So, year 2007 pa niya kami masasambot. Mga 7 years atang puro gastos mo. Mag-prepare ka, tsaka pintura, tsaka in travel papunta ng painting katang kay but pull out may ulit. So, makanta talaga. So, ngayon magbunga niya. So, makanta talaga siguro in kaya na. So, kanya-kanya siguro. At sigurong mas maraming magbunga in kaya na. Pinakakasuhan na ng Department of Justice National Prosecution Service o DOJ-NPS sina Sheila Guo, kapatid umano ng dismissed Banbantarlac Mayor Alice Guo, gayon din ang kinatawan ng illegal na Pogo Hub sa Porac, Pampanga na si Cassandra Leong. Sa resolusyon na inilabas itong Martes, August 27, kakasuhan ng using of false Philippine passport si Sheila Guo na kinilala bilang Zhang Bier, batay sa kanyang Chinese passport. Maharap naman sa kasong obstruction of justice si Ong para sa harboring, concealing, or facilitating the escape of a criminal offender dahil sa pagkakasangkot nito sa pagtakas ni Alice Guo palabas ng bansa. Habang sasampahan ng parehong kasong disobedience to summons ang dalawa, butso nang hindi nila pagdalo sa mga nakaraang pagdinig ng Senado. Ang resolusyong ito ng DOJ-NPS ay resulta umano ng isinagawang inquest proceedings matapos ang kanilang repatriation nitong August 22. Matatandang pinabalik ang mga ito sa bansa mula Indonesia dahil umano sa pagiging illegal alien. Gayon din ang immigration violation dahil sa misrepresentation ni Guo bilang Filipino national. Samantala, nilinaw naman ng Bureau of Immigration na ipadedeport pa lamang ang magkakapatid na Guo kasama na ang dating alkalde ng Banban. Oras na maresolba ang lahat ng mga kasong kriminal at iba pang reklamo na kanilang kinahaharap ngayon. Kay pumama ko, magbalik kay Balen at balita. Adobo, malyaring ialo meking bringi at miyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen. Atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sabyan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat naing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king Balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na Balen! Abak na Balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datangin bagyo king kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, ikabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal. At alina ko dapat dalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng Nyero. Pader ang pumiyayaliwa ang parti ng T. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mababasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata 10 pangligtas sa lugal.
Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rekil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng Pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Yan ring paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabaleen. Anyang Marcal pa farmlands kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pongkanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabun. King August, September. Kaya di Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring ialo meking bringi, at miyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakon mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sapin mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat naing masalang Aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen. Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning abak. CLTV 36, Pusong Makabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datang yung bagyo king kay kayong lugal. Kareng Ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng Manasan, ikabit la rin kay kayong bangka king ligtas sa lugal. At alina ko dapat lalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng yero. Pader ang pumiyayaliwa ang parti ng ti. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rekil King Bagyo. Pakibaluan na ring ulat ng Pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Yan rin paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran.
Makatuto kayo pamurin king Balen at Balita. Ibinunyag ng tinaguriang poster boy ng War on Drugs ni dating Presidente Duterte na si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido na may kota at reward system sa mga pulis noon. Kaya naman daw ang ibang pulis, inabuso na ang kanilang kapangyarihan at nagawang pumatay ng mga drug suspect para lamang sa pabuya. Magbabalita si Danica Chino. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Quadcom ng bababang kapulungan ngayong Miyerkules, August 28, sumalang sa interpellation ng mga kongresista si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Tumestigo si Espinido ukol sa war on drugs na ipinatupad sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Minsan na rin siyang tinawag na poster boy ng gera kontra droga. Sa kanyang affidavit, ibinunyag ng tinaguriang crusader against illegal drugs na may kota at reward system sa mga pulis noon. On paragraph 30, which I quote, I confirm that there was a quota and reward system in the implementation of the war on drugs during the previous administration. Do you confirm that statement, Colonel Espinido? Yes, Your Honors. Ipinadetalya naman ng mga kongresista kung paano ipinatutupad ang kota at reward system. Ang kota, kung makahuli ka sa estasyon mo ng mga watch list personalities, then nabaybas mo through through implementation of search warrant, doon na ang reward mangyari, Your Honors, in my station as Chief of Police. In other words, Mr. Chairman, the consideration for the reward system is all about money. Is that correct, Colonel Espinido? Yes, Your Honors. Dagdag pa ni Espinido, nasa 50 hanggang 100 katao daw ang kota noon batay sa utos ng kanilang liderato. Nang tanungin kung sino ang tinutukoy na kanilang pinuno, Your Honors, from the Chief PNP down to the Chief of Police, Your Honors. You mentioned the word Chief PNP. Who is the Chief PNP at that time, Mr. Witness? Police General, Director General Bato de la Rosa, Your Honors. And that you are referring to now, Senator Ronald Bato de la Rosa. Is that correct, Mr. Witness? Yes, Your Honors. nang tanungin naman sa Espinido kung paano niya ilalarawan ang war on drugs, impressive naman daw ito. Dahil marami ang napasuko noon ng mga gumagamit at nagtutulak ng droga. Marami din daw ang natuwa dahil natutukoy kung saan nanggagaling ang mga droga. Pero may nakita din daw na problema rito si Espinido. Very sad to say na ang nangyari, yung mga biktima lang, no, ang napatay, yung mga poser, user. Sa akin naman, Your Honors, sabi ko I conclude na kawawa yung mga naging biktima lang para lang makatanggap ng reward. Nag-abuso yung sa paligid ni President Duterte. Nag-take advantage because of greed of position and money. Kaya maski sino na lang ang trabahuin as long na nasa watchlist ka. Sang-ayon din daw sa Espinido na may paglabag sa karapatang pantao ang war on drugs na ipinatupad sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Sa datos ng gobyerno, umabot daw sa higit 6,200 ang mga napaslang sa mga police operations mula July 1, 2016 hanggang May 31, 2022. Hindi kasama rito ang mga vigilante-style killings na ayon sa Human Rights Group ay umabot sa pagitan ng 27,000 hanggang 30,000. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Chino para sa CLTV 36 News. Naglabas ng temporary restraining order ang Davao Regional Trial Court Branch 15 na pumapabor sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC.
Kasunod ito ng hiling ng kampo ni Apollo Kibuloy na itigil ang mga aktibidad ng pulis na nagbabanta sa kaligtasan at seguridad ng mga miyembro ng KOJC. Nakasaad sa kautusan na pinatitigil ng korte ang mga aktibidad ng Philippine National Police o PNP sa KOJC compound sa Buhangin District. Ipinag-uutos din sa PNP ang cease and desist o pagpapahinto ng anumang gawain na may banta sa buhay, kalayaan o seguridad, gayon din sa mga ari-arian ng mga petitioner. Ayon sa counsel ng KOJC na si Israelito Torion, walang timeframe ang naturang kautusan at mananatiling epektibo ang TPO hanggang sa may hatid ang notice of hearing sa mga partido. Sinamahan ni Sheriff Teresita Ceballos si Torion sa pagsuserve ng TPO sa hepe ng Police Regional Office ng Davao na si Police Brigadier General Nicolas Torre II. Tiniyak naman ng Department of the Interior and Local Government o DILG na magpapatuloy umano ang kanilang operasyon para mahanap ang fugitive leader na si Apollo Kibuloy dahil may 2 pang warrant of arrest na dapat ipatupad ang pulisya. Patuloy din na hinahanap ng pulisya si Kibuloy na pinaniniwala ang nagtatago sa underground bunker ng KOJC compound. Samantala, nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang ginagawang paglabag sa karapatang pantao ng mga KOJC members ang pulisya. Okay. So, magandang hapon po. Magandang hapon po. Meron po kaming temporary protection order. Kasama ko po ang sheriff ng Regional Trial Court ng Davao City, no? Kung i-allow natin, babasahin po niya yung order po ng korte. Sige po, ma'am. Doon na lang sa hands. This court says that the agency ought to direct the PNP Region 11 to immediately cease and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, or security as well as the properties of the petitioner. The PNP is hereby ordered to remove all forms of barricades, barriers, or blockades that bar the access to and from the subject compound and hinder the petitioner's religious, academic, and proprietary rights and the pursuit thereof by the officers and members within the surroundings of the premises. Yun ang dispositive portion ng temporary restraining order at temporary protection order. So, ilang araw po? Walang duration na nakalagay until the notice of hearing will be served regarding this protection order. So, klaro po, walang duration. So, dapat po ang mga pulis, salamat po sa inyo, pwede na po kayong umalis. Anyway, the reason we did this was so that we could maintain the peace. The only way to maintain the peace is to make sure that the area is safe and is secure. And considering this is a 30-hectare compound, kailangan mo talaga ng maraming tao. Hindi mo pwedeng gawin ito na 100 pulis. Para hindi na bale yung mga lumalaban o yung mga nag-resist, nanghaharang, hindi na bale nila yun. Para lang yung pag-inspeksyon ng 30 hectares, kailangan mo na kagad ng maraming tao. So, I do not see, I think what they are talking about is political na yan. Hindi na totoo yan. You go to any human rights advocate, there's nothing that we did. Lahat ng pumasok na pulis, hindi armado. Walang baril, kahit isa. Hindi kami gumamit ng tear gas. Wala kaming ginawang ganun. So anong human rights violation?
marami lang. Kung kukonti yun, mas marami pang nasaktan. Mas maraming nasaktan na supporter ng Kingdom of Jesus Christ, maraming nasaktan na pulis dahil maglalaban. So, kung marami, itapos ka agad ang problema. So, that's what we've done. Mr. President, Surrender na lang po. hindi ko nga maintindihan kung bakit dinadamay ni Kibuloy ang mga tauhan niya. Kasi sinasabak niya yung mga tauhan niya. Wala namang kasalanan yung mga yan. They just believe they're looking for an answer, a value system, and they think they have found it with Kibuloy. But they did not sign up to be in the front line of this kind of thing that's happening now, that they will protect him from arrest, even when he has cases filed against him, not only here in the Philippines, but also in the United States. So, I suppose I can understand their disagreement with us, even anger. But all that the police are doing is enforcing the warrant of arrest against Apollo Kibuloy. Samantala, 2 biktima umano ng human trafficking ang na-rescue ng pulis sa compound ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa Davao City nitong Sabado, August 24. Ayon sa Department of Justice at kay Philippine National Police spokesperson Colonel Jean Fajardo, nasa proteksyon ng pulisya ang mga nasagip na biktima na isang 51 years old na babae mula Midsayap, Cotabato, habang mula naman sa Samar ang 20 years old na lalaki. Ina-assess na rin ang mga ito ng DSWD Region 11 ayon sa Presidential Communications Office. Na-rescue ang dalawa sa gitna ng pagbibigay sana ng warrant of arrest laban kay Apollo Kibuloy na siyang leader ng KOJC. Pinaghahanap si Kibuloy ng mga otoridad dahil sa mga alegasyon ng human rights abuse, kabilang na ang human trafficking at sexual exploitation. Kasalukuyan ding nasa most wanted list ng FBI ang pastor. 2016 nang mapili si Kibuloy bilang most outstanding Kapampangan awardee in religion para sa itinayo nitong religious group na the Kingdom of Jesus Christ, the name above every name incorporated. Bagamat sa Davao City sinilang mula Lubao, Pampanga ang kanyang mga magulang. Samantala, kaugnay na naging pagsagip sa human rights victims, inimok ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang iba pang biktima at pamilya namang ito na lumapit sa otoridad. Maaari lamang kontakin ang Interagency Council Against Trafficking o IACAT at PNP, ang pulis sa mga sumusunod na hotlines 1343 o 02-1343. Kung nasa labas ng NCR, maaaring tumawag sa numerong 0968-8964-759. Kay pumama ko magbalik kay Balen at balita. In talent kasi sa tiken in talent Tinakiyatin talent inborn in kami, it is tradition. In tradition, it's in our blood. Ing apayo ko mo, itang dapat porsigido ka, ating kang disiplina, motivation, i-motivate mo yung sarili mo na aliwa mo itang kabud, yung first try mo naka-makewa, kaya ba't discouraged ka na, resilient ka dapat, creative, emo kabud pamandukit ating kan natural talent. So yung pamandukit is just only a tool. Kailangan mo, kaya ka, tang porsigido ka mo, this, of course, yung passion. Aliwayang passion, aliway tang as mandukit ka mo.
Kabalen, pakibalwan tala ring dapat gawan patse milabas na yung bagyo o tinok ng nainguran. Kareng kiyalbugan, alila dapat talnan deng mebas ang kabli dareng kuryente ampong outlets. Makatudo kayo pa rin king Balen at Balita. Kinilala ng Institute for Solidarity in Asia o ISA ang Mariveles Mental Wellness and General Hospital sa pagsisikap nitong itaas ang kalidad ng kanilang mental health services. Sa ilalim ng Performance Governance System category, nakatanggap ng Gold Trailblazer Award ang nasabing ospital mula sa ISA. Ang nasabing parangal ay indikasyon ng patuloy na pag-unlad ng Mariveles Mental Hospital bilang nangungunang pasilidad para sa mental health sa buong North and Central Luzon. Ang Mariveles Mental Hospital ay Department of Health accredited bilang licensed Level 1 General Hospital na may 98.33% na functionality rate sa mga pasilidad nito. Sa iba pang balita, iniatras sa October 1 ang implementasyon ng No RFID, No Entry Policy sa mga expressway. Ito'y para magbigay daan umano sa mga toll operator na ayusin ang kanilang sistema, gayon din para may kampanya sa ibang motorista ang programa. Narito po ang report. Iniurong ng isang buwan ang pagpapatupad ng No RFID, No Balance, No Entry Policy ng Toll Regulatory Board na nakatakda ng ipatupad sa darating na August 31. Ito'y bilang pagtalima sa hiling ng Department of Transportation na mabigyan ng sapat na panahon ang mga toll operator na gawing pulido ang sistema at palakasin pa ang kanilang information campaign para naman makapag-comply ang mga gumagamit ng tollway sa bagong guidelines. Nagbigay po ng direktiba ang aming kalihing Department of Transportation na si Secretary Jaime Bautista na chairman din po ng aming tanggapan ng Toll Regulatory Board at ang ano po niya ipagpaliban muna ang implementasyon ng ating bagong guidelines sa expressway to October 1, Ma'am Jen, no? Instead of August 31, sa October 1 na po na lang muna ipatupad. Nito lamang August 1 ang pirmahan ang Joint Memorandum Circular o JMC 2024-01 ni DOTR Secretary Jaime Bautista kasama ang Land Transportation Office at executives ng TRB. Nakasaad sa JMC na papatawan ng penalty ang mga driver na dadaan sa RFID ETC lanes na walang sticker o kulang ang balance. Nilinaw naman ni Julius Corpus, tagapagsalita ng TRB, na makakapasok pa rin sa tollway sa mga wala pang RFID dahil ay pwede pa rin po tayong tumanggap ng cash payment sa ating mga expressways. Kaya po makikiusap kami yung wala pang RFID, dumaan lamang po dun sa lane designated for them na kung saan sila pwedeng magbayad ng cash. Pero dagdag ni Corpus, hindi na rin daw magtatagal ang cash lane dahil nakatakda na rin ipatupad ang cashless o contactless transaction sa mga expressway. Ang target time po sa nandiyan is October 31 bakit po sa ating timeline na limited ng ating mga pamunuan. Subalit hanggat hindi po nagiging official yan na hindi po namin masasabing final na yung saktang pero. Yun po ang target. Samantala, simula October 1, pagmumultahin na ang mga lalabag sa polisiya na No RFID, No Balance, No Entry Policy. Para sa mga motoristang papasok sa ETC lane na walang RFID, magmumulta ng 1,000 pesos sa first offense, 2,000 pesos sa second offense, at 5,000 pesos para sa subsequent offenses. 500 pesos naman ay ipapataw para sa mga driver na mag-e-exit sa expressway na may insufficient balance, 1,000 pesos sa ikalawang offense, habang 2,500 pesos para sa subsequent offenses. May kakibat na penalty din sa mga gumagamit naman ng fake o tampered na RFID device na papasok at lalabas ng expressways.
Nauna nang sinabi ng TRB na nasa 9% lamang ang mga motorista na nasasangkot sa mga RFID-related violations na siya ring nagiging sanhi ng pagbagal sa pila sa mga toll plaza. Kahit po natin sila muli. Sana po mas pakasyon na kayo ng RFID. At kung sakasakali man, may RFID na kayo, naman po bago kayo pumasok ng expressway, i-check nyo lamang pong mabuti kung meron pa kayo sa pagla-load. Meron naman pong mga applications, meron naman pong statement of account na mahihingi sa provider, o kaya makikita nyo naman po sa mga toll care indicator na mayroon na rin pong yung iba meron na rin, kung may load pa kayo o wala. Dagdag pa ni Corpus, patuloy daw ang ginagawang improvements ng mga toll operator upang mas mabilis, maayos at komportable ang transaksyon sa mga toll plaza. Magkakaiba naman ang reaksyon ng ating mga kababayan hinggil sa nasabing pulisiya. Mas maganda yung RFID na para diretso na. Para wala nang ka-traffic. Para hindi na tayo nabala, dire-diretso lang yung biyahe. Pabor ho, gumamit ng RFID tapos tanggalin yung cash rate. Para iwas na rin yung mahabang pila. Pabor ako para ang mga pasahero natin dire-diretso lang. Hindi na kailangan magbayad pa. At mas mapapabilis ang biyahe kung RFID na ang gamit ng lahat. At dapat lahat laging updated yung load. Kasi kawawa yung mga walang RFID. Tsaka yung iba nakikipag-drive lang. Paano silang kukuha ng RFID? Jennifer Sanenga, CLTV 36 News. Pinaigting ng Parole and Probation Administration na PPA Region 3 ang kanilang mga programa para sa rehabilitation at reintegration ng mga offender at persons deprived of liberty o PDL. Malaking tulong naman daw ang mga volunteer para sa nasabing inisyatibo, lalo pat mayroong kakulangan sa field personnel ang ahensya. Narito po ang report. Inilunsad ng Parole and Probation Administration ng PPA ang iba't ibang inisyatibo upang ma-reintegrate sa komunidad ang mga probationers, parolees, pardonees at first-time minor drug offenders. Ang PPA ay nasa ilalim ng Department of Justice at nag-iisang ahensya na nagbibigay daw ng ikalawang pagkakataon para sa mga na-convict. For probation, these convicted persons are given the second chance if they are sentenced 6 years below, and for parole if they have served their minimum sentence and they'll be out for parole to serve their the rest of the sentence in a community-based. Ayon sa direktor ng PPA Region 3 na si Marisa Alquetra, nagdaraos muna sila ng investigasyon bago palayain ng mga ito para sa probasyon. So iniimbestigahan po namin sila for their legal qualifications and suitability, if they will not be a nuisance or problem in the community, and also if they are qualified for probation or parole, they are placed under supervision. Kasama raw sa mga programa ng PPA ay ang Therapeutic Community Modality para sa individual reformation at Restorative Justice Principle para sa muling pagkakasundo ng offender at biktima. Gayun din ang Volunteer Probation Aids kung saan nagre-recruit ang tanggapan ng mga volunteer para sa rehabilitasyon ng mga kliyente. Ito ay malaking tulong din daw para sa kanilang limitadong tauhan. Ayon kay Alquetra, mayroon lamang 36 na field personnel ng PPA Region 3 na humahawak sa higit 5,000 investigation cases at higit 14,000 supervision cases. But despite the limited personnel and due to the help of our volunteers, we are able to have our actual accomplishment of 99%, except of course for our investigation cases, wherein we are required to submit within 60 days our post-sentence investigation. And although we are trying to cope with it, our actual accomplishment for that is only on the 90% for investigation cases. But the rest, for rehabilitation, we have a 99% actual accomplishment.
Samantala, mayroon din daw programa ang PPA Region 3 para sa mga maling akusado at persons deprived of liberty o PDL. Kagaya na lamang ng income-generated projects para sa mga skilled at pagbibigay ng training sa iba pa, katuwang ang Technical Education and Skills Development Authority at ang Department of Science and Technology. Marami pong nabigyan ng food cart, and then meron pong na-train and as for clerical job, and they are employed, and also merong mga online jobs, they were also trained. And sa farming, nagbibigay po kami ng in coordination with the agriculture, of course. And marami po success stories. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Habin po rin ding mga regular balitang kinalap ng Kakatamong News Team. Para kang aliwapang updates, like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ni Mabiluga, CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Sanenga, ating puso makabalan.